Sagudayin nga ti surat, ti pakasalitaan ni Ador nga napakaluan. Alla ni nanang, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi na si magpetak dito'y balay na nakamisuot ni nanang. Nanang nga pinakamisuot ka. Kasano ko nga dyan ko magbisuot. Kas makita mo. Siya lang ito kumuparit dito ko sila. Di asawa nga. Deta, dinapintas nga sa lodsod. Napanangawin di asawa. Apin nga saan nga isot umay, agistimar. Dito'y kusina. Tapno isot kumat agloto. Ayan na amin. Ayan na di sila diyong agpupupok. Isong tupay ngamin tinaasawam na diyang asyela nga sadot. Nanang diyo ko na yung sadot ni asawa. Talagamat ka sadot. Nung kumasaan nga sadot, di adna dito ko suyin ako mga isot agpuspos. Kama nga, di mabain. Iso panapalpalamot. Sakti pagdatagabun na. Siya ka makatukangan na. Iso ko magtrabaho dito tapno. May iso nagtirik na kanya. Abusta, adayo tirik na kang kuana, Ador, talagang nga kayat nga iso kumatagbaling nga asawa. Sakit ka sa tararamidan na, agbalimat ka sa dot. Baka, madbadila pagbagida. Pampambarkid di ah. Dula amin. Ala ni nanang. Ala ni nanang. Anong ala ni nanang? Hanggang ka matagsaot ka sta. Siyempre, mamangig na kayo. Tapos nagbila di kwarto mi. Kadapay ko mga jak ibaga. Ibaga ngay pangigin ko na. Jak kursunada nga manugang. Kabuta sa daot. Ala ni nanang, expression mo kandata, ala ni nanang. Abe siyak lang. Lakay madlaan ka. Idin to tatang kita kasaset kang kuhan. Ang mga na kursunada ni tatang mo, ti asawam. Ala ni nanang. Ano ko na yun? Katuhin. Sa anak na siya at keng kuana, gabot na jak kayat, kuma. Ngim ni tatang mo kayat na, dapat agkursunada na. Paunay kayo nanak. Panawag ka man na dito yun, makauram kayo. So, ibagahit ka sa paunay. Lumangig dito ni tatang at ano naman nyo kumang ibagana. Ibagatawan ni tatang, at dapat na bangkang. Siya, sang-sangbit ko man, nagapot yung konstruksyon. Surunak ni nanang talaga. Oo, nag-uagalas, ugari natin ka bakit? Hindi lukat ko 3 daw ti kwarto, mi manong. Nagililan, dasawak. Siya lang, dakon. Bimahon. Pasensyakan, tasang ka na sabat. Anak ko mamin, dinalapadap ko manong nimi. Saan ka man nagkuri ko? Naglaladutak. Naglaladut ka? Siya kumanga talaga timpan niya ko sinang. Kasla, maditrusok ko karigi di mang akot ko sa dyan. Nagumari ka. Ang mga ba't ginaw kan? Naginaw? Gawin. Mano nga bulan ng nagasawa ta. Sipon nagkasarta. Inemon nga bulan, ba? Tsaka mo ata. Jakpin pa napadasan. No, nagregla ka. Ano na odkid dia pa nagreglam ah. 2 bulan ita nga na-delayak. Ngayon ito nung lawas no sa anak pelag regla. May kadon ko nga bulan kan. Kumaan. Na-delayak. Dati mo naman delayak. Uri di balasa nga. Tinasyat pa sweetheart kita intun bigat. Mabantan to pa ka ba? Masadutak. Ano masadutak? Anak tumawa nag-ubrat ako yugan ka. Isubit naman sa aldaw nga sa mo pa nagtrabaho. Pasensyakan kinananang. No? Okay lang. Talagamit ka dinakay-kayat nanang mo. Naglalaw ito anak makapagtrabaho. Orag trabaho paspasagidan na. Oray no, aumot ubra na, tasyak amin, paspasagidan na klata. Di nakarkaro itatahanak makaubra. Anamin tiwalik naman talaga. Kapsutak nga road kan maulawag. Apay,
Tataangot mo, matikan niya. Natangot ko, agalangat. Ikagdigos no, ta nakainanakan. Nagdigos nga ro din. Tagsibog na nga ro. Anong sibog yung magpagam? Kakihinaw ka nga ro. Das ka na sibugan ta. Tapos saan ka maulaw. Loko na kamsutak lang nga ro din. Sa anak pala iya. Anong iya? Ito lang. Tawa ka ka. Tagking kinatawa ka dita. Di ka kitrumbar ko man tayo. Tumulong kayo tayo. Laninanang nga talaga. Urayan nyo ang rumabi. Sakbay nga karinyo kayo. Kita nga kasawa. Kaya po. Rumarak man lang. Di ko sin. Di ko sakto naman pa sa kamangan. Rumarak na ako. Natulungan ni nanang. Ba't di kanyak tirusok ko lang. Di mga angot ko ta kusina. Dito yung latan. Di ata Adama ko na nanang. Bamalatan walat makunan na. Amadsiyak tagbasbasol. Basta matibag, kahit ko nagtrabaho, ngayon siya kaya. Dito yung latan. O anyat sa usawan ni nanang. Dito yakon. Tinapahan ako ni kusina, manunay at damat ni tatang. At sakit ni sangpit yung masida. No, may kamat mo tagtuno ka na gito, bunchek. Ipraksyaw mo man. Praksyaw. Dati matanib. Apo nagimasan. Ano sir, bilang arti kita linotok? No, mangluto ka bila sa bali. Tapos laki lamang yung surto. Ala ni nanang. Kaya nagpeso ito ko na. Nagadubo ang karne, di ba, boy? Kaya nanda inabraw ko. Kalpasan na. Agpraksyaw kayo, ang magbagayo. Kursunada may nga rin. Kinakasan ng tilinotok. Katalo ka na sila nila taa. Yung nananang na yun. Alangar din ka rin makaroon ng tagtunta. Mabab na tali nanang mo. Kasta talaga nata. Sao nga sao. Sao. Papata kayo. Ay, nung apay agastuya, gabuta, ang mga siyak tagpuspos dito. Yung sa dinot ayan, tinalaing nga manugang mo nga paboritom. Nagtala ka man indeng. Anak ko, hindi kami nanang ka. Kaya talaga man, di ba, paborito mga manugang. Di ba, doon mga manugang mo dito, asawa na kita, nag-absat ni Ador. Paborito kita? Nilang siya at paborito. Dito diga po, nanawapay nga, di mo kaya't nga sumina da. Daya, kung nakadyak kaya't sumina da, awang pa tinakasagaan nga pagbalayad da. Kaya nakalawlawa na da. Dagatamianan. Nga nailagan kanya. Iso patagdaran da. Nanang, sample lang ita. Ito sumunong ang tawan, agurnong kami pa'y. Hampay umano ito urnong mi, para panakipalakdar di bukod mi nga balay. Agananos kay ka di So yan, anos kay anos. Lapi ako mamad no amo di asawam ti tumulong. Nanang, ba't matitibagbagi na, pilitan yung arod? Kat dapat check ng aginawan ti asawa. Aginaw! Pambar na lang deta. Nasadot ka diya. Alababa na taninanang mon. Sika, Ador, inka mangarunan tagtunutan. Babalatan na anong sabamatang sa usaw mo dato. Nanang mo to. Kas lakalad naruam. Sa usaw. Di ka naruam. Adulaan. Manong nemi pimanaw akong kadapanak ng araw. Alpasan na. Insep pa akong manong nemi na kitituno ko po. Nag-iwasan na tinanab. Ngabunchek. Sandala. Ada pa yung ara-aro. Gurami. Dapat na may paltan. Nemi di malutluto. Manong nemi agat agayamuom ti angot. Ti asok manong nemi iturong iti kwarto mi iti asawa. Ni? Sa paano ko iti asawa? Anak ko na. Tatagdanan kita nyo man natin ito na. Tinakman kita iti asawa. Nagdadarasak manong nemi nga si Murak iti kwarto mi. Apay? Diyan kaya ti angot na dyan. Apay kami nga dito tagtunuam. Kaya umay dito iti asok. Buko na karong mga ginaw ya. Kaya, susap, Diyos ko. Nalalaba mga rotama pang iyakar na didalkan.
Tapos saan nga umay dito kwarto, ti ayo ako na. Diyan ang gimas na dyan. Mas to siguro Ito nung matineben, gamit kabayatan nga matuntunog. Madi, kanya, kiting ka, minjaban nyo, tiruar mo. Gawa mo, tiruar. Karo ka talaga inaw. Ang sigurado ng inaw na ito. Ano nga ron? Pa-check up ka ito ng bigat. Ha? Kayat. Ano nga tingin mo kayat? Kayat. Paunay ka matin. Basta dyan kayat. Kastoy ka dito, masakit ka? Nakaaruwa kang sakit. Kadi. Alagit yung magtamok na nakaaruwa kang sakit. Iso nga, anusan ka panawang ka tayo, nagtuloy obra ka. Isa kontributo ka nim. Okay? Talaga tatakay tirumuar. Tutuyak sila gawangan. Sige ka rin. Anusan ba lang? Gananos ka. Kan anusam di pang pangag ni nanang kang. Manong naming kaputan nakaluton ni nanang nagidasaran. Umay kayo, mga tayo! Glapot tayo! Hoy, umay kayo! Nang, muna kayo latang arutin sa akin makatutor. Ore ko lang matinab siya. Kaya ita, kunayo akit awon sa sarbitin luto. Lukay ito akin iberlang ko. Alam na, anak ko nyo. Kas laki lang, nakarkaro pa yung di asawa kaya, nga ginaw. So talaga kita kakinaw di asawa mo, nagpampambar lang. Anang, pipintasin nyo kadlat at magkasarsaritan, di kayo mabandong ka sa panagsauyo. Kaya dyan tuway mga nunusan! Ay, inso! Agtar na ka man dita, bakit nangigbumadya ko na ni Ador, Yore talaga matuno amin dito tawatanep, ta isup may nain nga sida, binabraw, dato itinenep, kanata adobo, sumartanggan. Mga anak latan. Sakto mo paan maturo ken. Makauma kayo. Dakay sakit, dakam sakit ni mauma ken kanan, ano? Basta ito, magrastarasunan niyo. Papamukit. Di mo kung maibaga di asam, nga rumat, o may tumulong. Ito may mga nito, isot aginaw. Sakto balat aginaw. Sak lang ang tinagluto, sakto balat aginaw. Ay, pakpakawan, Jorgi. Ala ni na. Pasensya kayo ang tagapsa-kapsat ti signal, mga kanemers. Bagi kooperar ka naman, masignal. Naitulit ka rin. Nabang kong rin insurrect ba nung naimiti ka ng ti asawak. Ano nita? Pili ka. Talo ang klase. Adobo, karet baboy, inabraw, nga dapat patayok na. Amo, naging mo siya dapat patayok na. Ken, ito'y tininip nga dalaga. Paltat, bunchik. Diyan mo, ano mo na pidutek? Siyak latat ni makabong. Ha? Subuang ka. Kutsara o no ti imak. Nagbungko ako Ato mo na. Ato patpatayok. Ngayon. Di kwanta talabay mo. Kalpasan na. Kanda patpatayok. Okay. Nga. Nga ka na subuang ka. Mga numamon ni nanang mo. Nasubsubuan na. Sa panin tumanan ti bagbagana. Kaslak mga kalubing. Wala naman kaslak. Alas subuang ka, wala naman ka. Nasiksik. Siklatan. Kutsara latan. Kutsara ka, ano ka na pinagbugo. Kata, na ini mas, tadubo. Kumbiyanin na. Mayat. Umigop ka nga itaan, natidigo. Iti, nataneb. Okay. Wala na baon sige. Nangitasa Ano ba naman? Gadat. Ini ka man ti sili. Kaya mo ti adat na si Kamat. Nagsususus ko na. Wala, amoy ruwara. Ba't sustar po in ruwar mo matin? Inamoy na ruwar mo matin. Madi na talaga. Madi. Hindi, nagkaro ka matin nga ginawa yan.
Wala ka sa nung atitya mo, no awan nagkarga na. Hindi sumlatatan. Manaw naklatan. Mga anak tulatan man, mayat tibagik. Nagkaro ka nga ginawa. Yan ang anusak na asawak o resaw ng asawa ni Nanang Marunemi. Nakapangan madlaeng, kalpasan na, nagpakuyo ka na panitiban nyo. Nagbinggan, naglabar, nagpaupaw sa nagtoothbrush. Isla kahit mo talaga ang sibugta. Di ko skan? Hindi ko sakitahin, nalpasa ka na. Sige, tarod si kwarto tan. Ano sam tilabar lang hanga nagdikos. Tinaskin kit. Dinalusan day ta. Ano tahan mo na dalusan na kita. Saan kumakaan kanek? Ang kumakang kanek. Mapingami na kanem. Dapat mabati no kanem. Napang ko pina-check up, iti kabigatan na manong Nemi mayat manunusaan ng pinilit ko kat talaga. Agananat kami sis. Alis tumarigrag dito, no? Hanggang ganan na. Duwan kan mabalin, kat siyang kapilang nagtrabaho. Kasanunod natin, doktor, kat sao lang saot katuganga. Gabutisan ko pa nagtrabaho. Pabayam na na. Awan ti magtanong, doktor. Tatalagang saan ko pagtrabaho ng asawa. Ngayon, doktor, kasanunod no mailit itong galmay sa kana kami, maapektara ka di. Anak, makatulong pa gindi at dajay irwar mo ng isarek at isuto ay mangpakapit kung kuhan. Kasta ka di, doktor. Hamo lagi di palapalus nga isut rumabaw, Wala, ni doktor, kibuhan. Kat ka po tayo pa ti doktor manon Nemi ngagtrabaho ti asawak ad-addan nga sa ulang nga sa ni Nanang. Hala ni Nanang, mawatan nyo kumamait. Ay! Napadasak medten dinaginaw. Aya, iksusapo. Manukay nga anak ko, manukay nga impultit ko, liba kayo. Sus, uri aginaw ak, mariknak, uri maulaw ang trabaho ak. Sa bali nga rod ni Sheila, sa bali kay Mat, ay, pambar na lang deta. Pagpambar na lang, ti panaginaw na, kahit darati saan ngagtrabaho. Ay! Yung babay mo nga manugang. Ala ni Nanang. Rumor ka nagtrabaho ka. Hanggang papakpakan ng palpalamot. Iya po. Basta saan ko kursunan at panagbalib mo nga manugang ko. Kalpasan na, kasataraminem. Imbas ko mga ayaw ka. Rumor ka. Nanang, tal na kayo na. Ano lang, kaya nagtrabaho. Ay, kaya na reta. Patuloy no yan, mate. Mamati ka mati panagarte na. Sadot na lang. Pambar na lang ta panaginaw na. Tapos saan nagtrabaho? May samad na dyan ka, doktor? Iba nga na saan nagtrabaho, tapos saan ka marigreg? Siyak tupay. Takilangot na tiyan ko, nagdubraklat na. Talagang saan ko maanawa ni Nanang man. Saan ko matkarod mabaling kaapa. Tananan ko nga rod. Mala. Paano ko nagtrabaho? Bahamutan ko, tinakim ko. Kahit ka po tawanak manong Nemi ti panggal daw, kasanungar itang mga anja asawak. Kahit, mati mga isarit kanin na manong Nemi ko silad. Ngem, iti panagkawid ko manong Nemi iti malam. Agap apa na tatang kininan. Nang, apay. Saan latang ang sumarding datang inam? Damang pala kaapoy. Mapuno anak mo din. Pala sampang sumarding na talagang makarawan kanya ako. Lala, padasem, arabidem, padasem. Nanangtal na kayo ngaminan na. May saka pa eh. Hamom ka di. Nga data nga amam, tinapad ng balon iti asawam. Iso tinapad ng ipanti kanin na, iti salad na. Kanuan. Kaya nga asawa nga talagang kurso na data amam ta asawam. Hala ni Nanang, talang kanin din, agtarna kanin din, sa ano ka na makapagtapel, mangibabay ka, babay mo. Ipatuloy mo nga makakwa, mabisinan na masikog nga manugang mo. Kasi nung numaragrig ti sikog. Saan nga rumar?
At ang mabutan kang katasao ka lang asao. Nanang, maawatan nyo kumati sitwasyon, maawatan ti sitwasyon. At darason tapno, kinam, dungdung mo ni nanang mo ti asawa, ni tatang mo ti asawam. Kursunada na nga talaga ko nakindi. Amangan mo at relasyon na nga nalimit na ganito. Nala ni nanang, sa ko nanang, check na mong... Ngim, ni tatangin manong name itinang durab kang kuwan. Ala tatang, ang pinatinurab yung tayo. Nakaroon na yan, Dainam. Nasing paetak, agon-oning ang tikasta, papabasol na panagibagana nga, kamalalak na asawam. Kamangmangig ti karoba. Nanang, anak ko yun. Ala, tatang, napakaruan yun sama din. Nanang! Nakla at lagayam ni nanang manong nemita na namnamain nga dinurab ni tatang. Ito na, manong tiniwarsi nga. Kaya napagnanan tingur. Ano ko? Naman nanang. Ikatan na manong nemit, itakulap na nga niyapot na tingiwat na. Talo manong neming ang ipin. Itakasto kayo naramot mo kaniyak, inso. Hindi ka pulos mapakawan. Palawang ka. Pasensyakan, tendeng. Saan ako nakapagtempel? Saan nga sinsinan nga minti bagbagam? Kamalalaik ti manugang ko. Kaya paiso, sumarteng ka na yunak, tatangham ka din na. Madi mo tinaramid yo. Hanggang tupulos nga mapakawan. Matayak ton ngandi kan tupulos mapakawan inso. Jak malipatan dato nga naramid mo. Talong ang ngipin ko, pusi, ti palang durab mo kaniyak. Pasensya ka, nendeng. Jak nakapagtipil ka puti pungtot ko. Iti palang ibagam nga. Susabo. Manong nemi na pasamag ti parang panagtalaw ni nanang. Igawid ko manong nemi ng saan nga nagpaigawid. Tawarin ni tatang pakpakawan. Igawid ng saan nga nagawid pa. Paano nga ito, hindi ka lang nakatipilin tatang. Kita babawi ka, may babawi ka di pa naroon. Tawarin ba't nasinno ka? Orin mat na sino. Di ngayon, kasla si kapit kumanti, mang tangran itay kininanang mo, nga nagtipil ka lang. Ini awan ni nanangin manong makarawar mated ti asawak. Takapilitan nga rumuan, iti ko siled. Takapilitan nga isto agluto. Tawang nga rodin ni nanang. Madalat gidugundawin nga talaga nga agdulo. Balik ko na. Tanano samlatan na. Owen, ang abali nga, marigatan na. Ngayon, awanin nanang mo, mangmangig ko ka na gito niya, kakasakit nga magbagana. Paspasin siya amin nanang ko. Hanggang mapay, hanggang mapansukunin ni tatang. Pinanas natin na panagsukon nga. Ibang pang tali giti kakapsat na. Kakapsat ni nanang, nagiti kakayong ni tatang. Nakarambot kami ni tatang mo. Kasi diyan nga talaga ugali di kita naulimat. Naulimat ni tatang, di ba? Agsupadi da kininanang. Itiray dyan nga gundaway kat nakapungtot ni tatang. Among tinaulimat nga tao, nagpungtot. Talagang hanam makontrol direct nanang. Bagang harod, sinipat na kumalain. Kung mga sipat lang, agad habang na kami nanang. Sige, marbaring nagsublin tumatlang ni nanang. Baring no makapagsinublanan tumatlang kinitatang. Manong nemi tinapasamak ni tatang. Iti naman di manon. Iti family house dananang. Pasensya kayo. Kastat ko kayat ni nanang yun.
Inako na nasadya ita, di kami ngagdan na. Asi kasukbit lang ti talon kan bangkag ng tupagawidat, di ayan na. Siya kanida ka po na tatang. No apay ang sana nga kayat pa yung sublit ni nanang ditoy. Kasla kasta. Salat na nga may katiatap na. Nga kurso nata ka. Paunin na rin. Gusto to ko naman. Sweetheart, ador. Ala ni nanang. Manong nimi no kasta mapanak agtrabaho ti construction nagbay mesa dito ti asawa. Anak pa nung agladlado nga agawid, kumusta kan? Ti tiyan mo, takelen? Tumbigat man ti check up ko. Di ko yukin ka man naglibak man naggabsa nakaan, sayang ti may sangal daw, kayak mo tin. Sige, kahit ko kumati mapanida nanang, uy, hanggang mapapan. Klalalo na dan niya tatang sadya. Tapay mo, siya nga ti pag-imunan niya nanak. Unang peso ka di. Tiyan niya. Alo, si kansama ti sumublat, si adura, tuktukan ka. Agtalaga keng ka, agtalaga kinitatang. Ibilbilang ko po nung amak ng tatang. Nakastamot, ipapaamana. Talaga matakasta. Di ba kastan tatang mo? Unang si kanong paborito na manukang. Hanggang nung kakastat kinaklos na nagitikwa. Dado mga manukang. Kagagangay Ano nga gagangay? Gibuta siya klayang ti babae nga manukang da. Di ba? Babae di kakabsat mo. Kad lalaki di manukang. Kaya na. Di na nga tamat katsukaran giti kakayong mo. Naging kaya man nami at imtengan ti panagpas ngay ti asawa. Wan. Hambag nga narigatan, manon nami, kada di adan, ni June, dito balay, manon nami, masimarong karan tatang. Ay. Dada po kon, kaya kada kayo. Iliwak bang ka ti apo ko kaya. Ay, adaw yumat kami tinakaikamangan. Nagiti kakapsat mo, anak. So, ngalas jay. Apay kit kami na. Nga niya. Kasi siyempre, babae di kiti kakapsat mo. Kahit lalaki di kiti kakayong mo, sa lugar na agad sa dito pa, parang kumusta man tinanang? Tatang. Dinamag ko. Kitawanin natin mga alan nanang. Tao matindi, ipangpanggan na sadyay. Nala, palbaring no, maawatan na kang tumatlangan. Speaking of nanang, iso deta na Hanggang iso? Ala ni nanang. Tapay. Umay lagay, mapig. Saan ka na nga nagkuyog? Hanyo ka na imagang umay kay Toy? Ang kuinyawis tamok na saan nga umay. Ay, itso. Apay ka din inuray. Apay ka din ka naguning umay kay Toy. Kaya mamanda. Ilang mamanda po ko. Ilang kinakmamanda to po ko. Alo? Ay, alwada ang mga numay bata. Practice ko hindi. 5 digit inubobak. Api ko magandyak kaya. Nikit ka Sheila, baka kang kapila makasusuro. Alas to lang nakasusuruak na nang tadamat digit ay kaanak-hak nga nawayawanan. Magmantimay kayo. Ala, kita damat pa nagbalbali ti tao Yakit nga. Umayag atap no kahit kumot nga makita ti apo ko. Iliwak mo ti apo ko. Lakit noon yaman di kiti pa naglablabas ko. Siya anak. Nakarkaron sa amat pa naginaw kang musika. Di mo ka di among no ada aginaw at kanumat kasupa din ng aginaw. Gusto lang kung naginaw ka uno saan kit
sikat aginaw ngem na di asawa misut kasla nakaro ko mga aginaw kanjay. Kahit yung asawa nanang, inaw yun lang na dyan, dalabasit kas jay. Dati-dati mit nanang sanda ka kayat, nang ruwan di sa anak ko nga makapagtrabaho, nakaro ak nga ginaw. Ay nakurang la siguro pa nakaawat ko keng kanak. Bag ata pa, dinurab na ni tatang mo. Kaya na dati ba rason no ape nga, pa, nagbayag na nga saan nga pinakawan. Bakit? Kaya dyan mat, iti nakariingak, madi. Nagasimbat kami dati agad atapak nga ating relasyon nyo at manugang ta. Dito nakasingsingpet ka. Nakasingsingpet ba ti manugang ta? Ni. Inis. Apayan nga nakadaya per. Inis po na kayo ni Baby Nanang. Hintayo pera ko mapalay tayo. Yung manot mo tinitatang ng uba. So at na kayo tinapatanganan. Inis buwan. Ay logo kang umping. Inis buwan na ka. Manipod met idin manong nemi nagbalinan nga na siya at ni nanang iti asawa. Nakaroon na lang din manong nemi. Idi tadan talong anak mi ket iso tadadang mga aywan ni nanang kadagiti apu ko na nangruna. Idi ta naglayga din suna ket kaputa kayat nagput nga tulungan manong napanin di abroad di Hong Kong nag-DH. Tapno di kasta makiparakder kami ti balay mi tapno makaornong kami ket nakaornong kam nga rod ket nakiparakder kam ti bukod mi nga balay. Iti metlang asideg ti family house mi. Ket alis tulaeng manong nga umalantiw dananang kintatang no mailiw ta kadagiti apu ko da. Uno saan kadda kami nga sang kapamilya iti family house mi tapno agiiniliw kami. Awanan ti mangingpay nga sao nga makapasagid wano makapasakit manipod kani nanang nga may turong kini Sheila agayamdan ka talaga. So nga saan kumatan nga bagbaga iti alan nanang. Dahito nga ron, di ba kasarita manong nga minsan, kat talaga nga nagproblema kabukin nanang, nga magagangay laing data. Ada na kiti problema, nga amin na problema no, sangwem, kat sigurado, nga masolbar kan masolusyonan. Sabi ko man makita dakmat ti adal, luliwakan pagsaripingan ti biyang, kada kiti pada mga nagbuya, to'y agyawan nga pagayam mo, Ador. Thank you, Ador.